Alright, magandang araw sa ating lahat. At ngayon, nandito na ulit ako sa Manila. Saglitan lang na bakasyon sa Bicol. At nakaisang vlog lang tayo. Kasi hindi maganda yung panahon ngayon dun sa nung pag-uwi ko, hindi maganda yung panahon. Kaya hindi masyado nakakalabas. Tsaka, yun nga, hindi ko kagad nakuha yung motor na gagamitin ko dun. Kasi yung big bike hindi umaandar. Tapos ngayon nandito tayo sa Manila at naglalamove muna ako. Isang booking lang naman kasi may dadalhin ako sa Navotas. Tapos ayun, kumuha na ako ng booking papuntang Navotas. Tapos ang pick up nito dito lang naman sa may Manggahan, PS Bank. Tapos ang deliver sa Naval Street sa Navotas, tapos PS Bank din. Sana hindi ako maligaw kasi almost 1 month din ako hindi nakapag lalamove. Hindi ko masyado na kabisado yung daan, pero okay lang, buti na lang na na-postpone muna yung NCAP. So ngayon pick upin ko na muna, guys. Pick up ko na siya. Buti na lang folder lang naman yung ipapadala, kasya naman sa box ko. At least maliit lang naman. Hindi nalugi yung biyahe ko kahit Lala wallet lang yung hindi to cash. Lala wallet lang papasok yung bayad, pero okay lang. Kahit pa paano, nasa wallet pa rin naman yun, sa akin pa rin naman yun. At least kapag bumalik na ako sa pagbiyahe talaga, at least meron ng laman yung Lala wallet ko. Saka baka mamaya, baka sakali makakuha pa rin ako ng booking. Pero need ko na muna mag-gas kasi empty na to. Hindi ko pa kasi to nagasan mula nung bago ako umuwi. Mura pa sana nun, ngayon nagmahal na. Magkano kaya dito sa clean fuel? 69, mahal pa dito. Tignan natin dun sa Metro kasi yun lang naman yung murang gasolinahan. Abot pa naman ata tong gasolina ko. So yun guys, mamaya na lang ulit. Punta muna ako dun sa gasoline station, tapos proceed na tayo dun sa drop off. Sa may lang naman yun Naval Street. Basta malapit siya sa may dagat, sa Navotas. Pero ang daan sa EDSA. Tapos basta dire-diretso lang yung EDSA. Pagdating Monumento, diretso lang din. Ikadalawang exit, doon ako mag-exit. So yun guys, mamaya na lang ulit. At naninibago ako mag-drive dito sa Manila. Nakapag-drive lang ng Bicol, naninibago na sa Manila. Pero nakakamiss talaga mag-drive dito guys. Pero iba pa rin talaga kapag nasa Bicol ka kasi walang masyadong traffic, napaka-relax. Pag traffic na masyadong nakakangalay sa sa katawan. So yun guys, kung nakikita nyo pala, meron na akong payong. In order ko to sa Shopee para naman hindi masyadong umiinit yung cellphone natin. Malaking tulong din to guys na may ganito. So yun guys, update ko na lang kayo mamaya na lang ulit. Let's go.
Alright guys, nakapag-gas na tayo. 69 pesos ngayon yung unleaded dun sa Metro. At tinanong na rin tayo ni Kuya yung nag-gas sa atin na kung vlogger daw tayo. At ayun, binigyan ko rin siya ng sticker. At vlogger din pala siya, si Job TV channel. Yun daw yung niya, yung kanyang YouTube channel, Job TV channel. So yun guys, pupunta na rin ako doon sa ating drop off. Pero sa EDSA ako dadaan pagdating dyan sa may kakanan na lang sa Ermin Garcia. And shout out ulit kay Job TV channel, si Kuya na nagas sa akin. Isusubscribe niya daw ako at binigyan ko na rin siya ng sticker. Shout out sa'yo, Kuya. Buti hindi masyadong traffic ngayon ng EDSA. Bakit kaya? Ay, pagdating pala dito sa may sa may malapit ng Caloocan, dito na yung traffic. Pero galing dun sa may paglabas ko ng Ermin Garcia ay ng New York Avenue, walang traffic masyado. Dito lang pala. Ang haba ng traffic, grabe. Bagay dyan lang naman yan sa may papasok sa NLEX. Grabe, init. Ang init naman ng panahon ngayon. Tapos biglang didilim. Tapos biglang iinit ulit. Kaya di mo alam kung uulan ba or tuloy-tuloy na init. So yun, naipit na ako sa traffic guys. Nako, pinuri ko pa naman kanina kasi sabi ko kanina ang ganda nung EDSA ngayon, walang traffic. Hanip yan. Paasa pala. So yun guys, mamaya na lang. Alright, dito na tayo sa may Monumento Circle. Hanggang dito kasi yung dito na lang yung medyo lumuwag yung traffic. Medyo traffic talaga dun lagi sa may part na papasok sa NLEX. So yun, dito tayo sa second exit, yung Samson Road. Grabe, ang init. Akala ko mas mainit dun sa Bicol, mas mainit pala talaga dito. Grabe. Medyo malapit na rin naman tayo guys sa drop off. 4.4 kilometers na rin lang naman. Let's go. Alright guys, medyo malapit na tayo sa ating drop off. Dito lang naman pala, diretso lang naman pala yung EDSA. Tapos sa PS Bank din naman ang delivery natin. So yan guys, kumbaga parang short video lang naman to. At dito ko natatapusin ang aking video. At maraming salamat po sa patuloy na nanonood sa akin. Kung bago lang po pala kayo sa akin channel, wag nyo naman po sana kakalimutan i-click ang subscribe button at ang notification bell. Kailangan po, maraming salamat po sa panonood. At kabisado ko na pala to, nakadaan na pala ako dito dati. At kaya hindi naman ako mawawala na dito. Kumbaga nanibago lang talaga ako. Tapos nung nakita ko, kaya naalala ko na nakapag-deliver na pala ako dito. Ito lang naman, nandito lang naman yung PS Bank. So yan guys, maraming salamat po sa panonood. Ride safe sa ating lahat. Hurrah!